Hindi mo na kailangan gumastos ng mahal para makapag-invest ng quality house appliances tulad nito. Dahil ngayon, mabibili mo na lang ng 649 pesos ang Dreepor 2-in-1 vacuum cleaner. Sa sobrang lakas ng function power nito, nakakapasok pa siya even the blind air of the fabric. Kaya naman talaga mapakarpet, tiles, pwede at pulido. Meron din siyang triple filtration system para makasiguradong ang paligid ay spotless. It's also allergic free. Sobrang dami ng features nito kaya hindi mo akalain na affordable siya. Hanggat wala pa kayo nito, check out na hanggat sale pa sila. Kapag bumili ka ngayon, within 24 hours, delivered na. At may 30 days free warranty pa. Hindi ka lang makakatipid sa budget. Makakatipid ka pa sa pag-e-effort ng pagwawalis. At dahil meron siyang dalawang klase ng nozzle options na pwede mong pagpalitin at sa mga pinakamalayong sulok ng bahay nyo, hindi ka na mahihirapan pang abutin. Hindi lang siya basta matibay. Magaan siya sa kamay. Hindi na kayo mahihirapan dahil meron na kayong Dreepor Vacuum Cleaner.